Ay, dito naman yan sa likod. Yak. Oh, dito naman sa likod. Bante. Ano yung beauty? Pare-pareho. Apa, pare-pareho lang. Okay. Sunod-sunod dito kami sa gitna. Dito na kami. Ilan ba? Itong bag. Saan yung bag? Ay, yung banto dito. Ay, dito tayo sa gilid. Diyan na lang sila, Tita Harvey. Uy, nasa na si Daddy? Doon nga sa matapino. Diyan ka dulo? Ay, din tayo. Ano ba natin? Mami, gusto ko na mag-swimming. Nasa gilid po sa Daddy, swimming na ako pag Wait lang, wait lang. Oo, na-swimming na nga ako. Ha? Dorang sa Nakaling pala nito yun. Oo, beach front ka yan. Hindi na natin isa sila. Parehas lang din. Ganun po. Meron pang isa dito. Nandito ba? Pumasok Ayan, ka oo, rin. ganun. Yun. Bigyan mo kay Tita tong cute. Wow.